Hello, good morning po. This morning po gusto kong ipakita sa inyo yung update ng ating itinanim na gardenia or yung tinatawag na rosal sa ating dito sa Pilipinas. Yun ang katawagan natin, rosal. So ngayon ay i-update ko sa inyo yung naging developments ng ating pagtatanim. So ang ginawa natin noon ay atin siyang kinulog ng plastic at ngayon ay titingnan na natin kung ano ang naging resulta after 45 days ng ating pagtatanim. Bali, ang ginawa natin noon, apat na native, tapos apat na variegated, yung itinanim natin. So ngayon ay titingnan natin kung ano ang kalagayan na nila ngayon. Ayan, so meron tayong hindi nag-success na dalawa. So, ito yung ating itinanim. Ito yung variegated. Ito rin yung isa. Hindi rin siya naging success. Ngayon, ay ito yung another two. Ito at saka yan. Ibaba muna natin yung ating paso. Ayan. Siya. So, sabi ko noon sa inyo, kapag maganda yung pagkakapatubo ay magtutuloy-tuloy. Ayan, meron na siyang mga bagong inilalabas na talbos. Ayan, tatlo. Hindi na yan natuyo. Talagang dire-diretso na. Dali, nilagay natin siya sa shaded area. Ito yung ating pangalawa. Ayan. So, meron na rin siyang bagong tatlong talbos. Ito naman yung ating native. Ayan, tingnan natin. Ayan. Ito yung isa. Apat din kasi ito. Tingnan natin silang lahat. Ayan, mayroon na rin siyang bagong sibol. Pero ito ang ipinagtataka ko. Pati sa taas, nagkaroon siya ng ugat. Ayan, no? So, marahil ay dahil sa moisture. So, ganito pala itong halaman na to. Kapag masyadong sigurong maano yung moisture niya, mataas. Ayan, kaya hanggang sa taas ay nagkakaroon siya ng ugat. Kahit ito, nagkaugat din, no? Dami, dami niyang ugat. Hanggang dito sa taas. Ayun kung paano mangyayari dyan. Pero, siguro, mananatili na lang ganyan yan. Hindi na natin iputulin. Ngayon, baka hindi pa makaganda sa kanya. So, ganyan na lang siya. So, yung pang-apat. May mga bago na silang may mga bago na silang sibol na ano dahon. Ayan na yan. So, nagsaglaki na sila. So ngayon ang gagawin natin dito, hindi natin sila bibiglain na ilalagay sa arawan kasi maninibago sila, matutuyo, malalanta yung kanilang dahon or what I mean is masusunog. Dahil hindi pa sila sanay sa arawan. Kaya ang gagawin natin, ipupunta lang muna natin siya sa lugar na kung saan ay
masisilip-silip lang muna siya ng araw. Kaya ilalagay na muna natin siya dito sa baba na ito. Dito sa parte na to. Dahil ito, hindi pa siya direct na masisikatan ng araw. Kundi mayroon pang nakaka-filter na ibang mga halaman. So, doon na muna natin siya ilalagay. Mga after 2 days or 3 days, saka natin siya ilalagay doon sa direct sunlight. Ayan, hanggang ngayon, basa pa rin yung kanyang lupa dahil yung area na pinaglagyan ko naman ay lagi lang na nagkakaroon ng tubig. Kaya basa rin yung kanilang lupa kasi lagi-lagi lang naman umuulan. Ngayon naman, doon sa dalawang pot na hindi nag-success, ay gusto kong subukan itong aking gumamela na itanim. Okay, direct na natin siyang itatanim. Pero yung gagawin natin ay kagaya rin ng ginawa ko dito sa ating mga gardenia or rosal na kung saan ay kinaskasan natin yung kanilang ito, yung kanyang tatanggalin natin yung balat bago natin siya itatanim. Susubukan ko na gawin din dito sa gumamela kasi hindi ko pa nasubukan yun. Hindi ko pa nasubukan nagtanim ng ganong style. Kaya tatanggalan natin din ng balat. Saka natin siya itanim. And then, kukulubin din lang natin siya ng cellophane para magkaroon siya ng moisture. Yan. So, itatanim na natin. Yan. And then, ito naman yung kanyang talbos. Ganon din ang gagawin natin. Kakaskasan din. So, trial ko lang po ito. Kung ano po ang magiging resulta. Kasi hindi pa ako, kagaya ng nasabi ko, hindi ko pa nasubukan magtanim ng gumamela na ganito ang ginawa ko. Pagkatapos ay didiligan natin to. After nating madiligan, kukulubin na natin siya ng plastic. Ayan, so didiligan na natin siya ng medyo marami. Ayan, iubos natin lahat yan. And then, kulubin na ulit natin siya ng plastic. So, ayan. So, after 45 days, ay atin din itong i-update sa inyo. And then, paalala nga pala, so, ilalagay din natin ito sa lugar na kung saan ay shaded area. Hindi siya kailangang masilip ng araw. So, yun lang mga ka-YouTube ang tungkol sa update ng ating gardenia or rosal. So, I hope na marami po kayong natutunan muli sa ating kung na ibahagi sa inyo sa araw na ito. At now ay patuloy po tayong mag-like, share, at sa mga hindi pa naman nakakapag-subscribe. So, ito po yung panahon na pwede na po kayong mag-subscribe kung kayo po ay mayroong natututunan mula sa aming channel. At kung nakapag-subscribe na kayo, huwag po ninyong kalilimutan na i-click yung notification bell para update kayo sa aming susunod na upload. Maraming salamat! Muli ay pagpalain kayo ng ating Panginoon.